Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Natural lang ba na tumingin pa sa iba kung ikakasal ka na? Kabisyo, pakinggan po natin ang mga komento ng ating mga kabisyo na nagbigay ng kanilang personal na saloobin sa napakinggan nilang kwento ni Ryan. Kaya ang una pong babasahin natin na komento ay para kay Jobert Vertodaso na nakatutok ngayon. Good evening, Idol, DJ Jello at DJ Rocky. Para sa akin, cheating yung ginawa ng fiancé niya. Di na kasi paghanga yung ginawa kasi kachat na eh. Dapat mong gawin, kausapin mo. At tanungin kung gusto pa ba niya ituloy ang kasal niyo. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na daw kay paring Alan Alvarez at John Patrick Del Pilar. Salamat. Shoutout din kay Yorme Rojon Gabatino. Basahin naman natin ang iba pang komento, mga kabisyo. Sabi ni Darwin, ang number 1 rule, kausapin mo yung fiancé mo about doon sa new female member ninyo. Hindi pwede puro hinala o kutob lang ang paiiralin mo. It's better kung sa kanya manggaling ang sagot sa tanong na gumugulo sa isip mo. Yun lang, paring Jello, and na-miss ko na po ang iyong partner na si DJ Rocky. Pare-parehas tayo, nami-miss natin siya. Sabi naman na isa pang kabisyo natin dito, tago natin sa pangalang Mark. DJ Titan Jello, baka naman pong paghanga lang talaga ang meron yung isang lalaki. Pero nakakapagtaka lang po, bakit kailangan pang i-friend request o i-chat? Ano po kayang laman ng chat ng new member nila at nung kanyang fiancé? Dapat kinuwento niya din. Para naman malaman din natin ang kabuuang istorya kung sino ba talaga ang may mali. Galing ni Mark, ha? Logical mag-isip, ha? Baga totoo naman, di ba? Dapat dinrap niya rin dito, mga kabisyo, yung komento or yung pag-uusap ng fiancé niya at nung girl. Pero mga kabisyo, tulad nga ng sinabi ko kanina, isa sa mga sikreto ng relasyon upang maging matibay ay yung pagiging kontento sa isa't isa. Kontento sa paraan na hindi mo na kailangan tumingin pa sa iba o hanapin pa sa iba ang wala sa kanya. Pero sa pagkakataon na ito, hindi mo dapat i-chat agad-agad yung babae na new member ng inyong organisasyon. Ang dapat mong kausapin ay yung lalaki muna o yung fiancé mo. Dahil unang-una, kabisyo, dapat may maayos kayong communication ng inyong partner o ng inyong girlfriend, boyfriend o mismong asawa ninyo na. Dapat bago ang kasal, malinaw na muna sa inyong dalawa kung ano ba talaga
yung nararamdaman niya sa bagong member ninyo. Hindi naman masama magtanong, lalo na kung lalawakan natin ang ating pang-unawa sa magiging sagot ng iyong partner. Napakasimple lang kabisyo ng unang-unang dapat gawin ng ating letter sender ngayong gabi na to. Kausapin niya lang yung partner niya. Maging open-minded siya sa magiging sagot. Lawakan niya pang unawa niya. And that's it. Kung mapatunayan niya na talagang may gusto itong si Guy sa new member ng kanilang org, at di sa maagang panahon, oras, ay napatunayan niya na hindi pala sila sa isa't isa. Kaya mga kabisyo, kung meron po kayong mga istorya na gustong ikwento, meron po kayong mga secret files na hindi nyo po masabi sa ibang tao at gamit po ang inyong panulat at paggawa ng kwento, maaari nyo pong ipadala sa aming Gmail account na raketera@gmail.com. Malay mo may isang umaga o may isang araw, kwento nyo na po kabisyo ang aming babasahin. Susunod na po na programa natin ng ating Top Secret, Rated SPG Top Secret. Maaari ka na po tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Ulitin ko lang mga kabisyo, maaari ka na pong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Muli, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kabisyo tayo.